Hoy, bili na. Bili na, naman po ni. Ha, bili na. Bili natin karapatan si nanay. Bigyan natin karapatan. Huwag kayong magtulakan dito ang pila, hoy. Hoy, matamis. Mas matamis pa sa tindero. Hoy, ay, ya. Oh, larga. 50. 81. Bigyan mo pa, gawin mo na isang daan. Isa ka lang mangama sa aking vlog. Oh guys, nasaan na tayo? YouTube ni Maray. 100 to ma'am. Kuya. Ha? 100 to. Tanda na lang. Hindi na lang. Bablog nga ako sa YT. Bablog ako. Nga. May pera sa YT. Ito nga yung sticker mo. Search mo na lang. Sila ba issue yan? Wala na. Lumago naman. Tolong bos, kuwet na tumpok. Isa na lang. Ako na nang papabantayin nito. Aray ko, tinuumog na naman talaga oh. $500. What's up mga koray? Panibagong araw, panibagong vlog. Dito na naman tayo sa palengke ngayon mga koray. Morning po sa inyong lahat. Shoutout sa ating mga kaibigan dyan at sa Planet World. Sa ating mga kaibigan dyan sa YT. Morning po sa inyong lahat. Dito na nagtitinda tayo ngayon. Lumuwas pala ako kagabi mga kawaray. Kumuha tayo ng paninda. Lumuwas tayo kasi paninda natin ay hindi mais pero may mais pa rin tayo. Galing pala kayo kahapon mga koray sa Valenzuela kala Idol Japon. Namit namin si Idol at si Kapanalig. Pumunta kami dun sa sa coffee shop nila Budang at Idol Kapanalig sa BFF Roots sa may 2470 M de los Reyes ng Valenzuela mga koray. Pero ngayon lumuwas tayo kagabi kasi naghanap tayo ng ititinda para ngayong linggo, araw na to. Ayan, ang ititinda natin mga koray ay rambutan. Ayan mga koray, rambutan paninda natin mga koray. Ang puhunan nitong rambutan natin ay 40 bang puhunan. Ang bintahan natin ay 80. Ayan. Lahati kasi malakas tumogresi ko mga koray. Ito paninda natin guys. Rambutats. Masarap yan mga kawaray, matamis, flakin. Pangalan niyang ano yan, yung partida na yan ay Gina. Habang umaambon, hindi pa naman ganun kalakasan, pero medyo pumapatak na ang ulan. Sana hindi mawala mga customer. Alam mo naman ang customer, pag lumakas, siyempre doon sila sa may masisilungan. Ayaw nila sa bangkita. Diba? Shout out pala sa ating mga kaibigan dyan at sa Planet World. Ngayong darating na linggo, sunod na linggo, ay mayroong
3rd anniversary ng Planet Zoo World. Kay Nanay Mupan Fitness at kay Kuya Emmet. Shoutout po sa inyo po. Siyempre hindi mawawala natin mga kaibigan dyan. B-Boy TV, isang kay B-Boy, isang kay Grace, isang kay Matthew, isang Prasada, isang kay Glory, isang kay Sagato, isang kay Kabus, Sir Sanisen, thank you so much. Samuok, isang kay Samuok, shoutout sa iyo. Nanay Joleta Reyes at sa 4 sister ng Team Tacloban, Ate Eva, Ate Gemma, Ate Melody at Ate Marvic, at sa iba pa natin mga kaibigan dyan sa White World. Hindi mawawala din si Will Eat na napakabait sa ating sponsor na bait, lagi nagpapalipad sa aming grupo nila B-Boy. Si Capri, kay Akari, shoutout, ay kay ano para Mabi TV, Tatay Robin, shoutout po. Kasama ko kahapon si Tatay Robin at si Mabi TV. Kay Kuya Elmer Ugay, thank you so much. Robert Bagalanon, pasensya na kung hindi kita naaya pumunta ka La Japper dun sa Valenzuela. Wala, hindi kasi nag-comment dun nung nag-live ako. Pasensya na po, pasensya na. Sa ating mga viewers dyan dito sa Nunali Chess, thank you so much. Mga bagong subscriber, love you all. Tamang tinda tayo ngayon habang ambon-ambon, pero sana hindi lumakas para hindi mawala ang mga customer. Ma'am, bili na ma'am, rambutan 21 port para hindi mawala ang ating mga customer, mababait. Rabutats 21 port. Excuse me, may tayo. Shoutout din pala sa ating kaibigan din sa World Family, Tita Aw, World, ay shoutout. Shoutout tali. Ay, tal. Shoutout. Subscriber natin yung mga karay. Maubos na yata ang paninda niya ay manok native. Rambutante 21 port 40 kalahati 61 3 port ng 1 kilo 80 pesos. Bili natin rambutan. Kanina medyo nabibintang tayo kanina. Nabinta na tayo ng 400 yata siguro. Naligaw ka na? Kasi marami na akong ginastos. Binili ako plastic, binili akong plastic. Ayan lang. 21 port. Timbang na lang natin, Nay. Timbang na lang, Nay. Timbang, parehas naman timbangan ni. Walang daya, mukha lang mandaraya. Walang daya yan? Mukha lang mandaraya, walang daya yan. Walang laman. Pero kasi maligas na lang. Matamis yan. 21 port ah. Bili na. 21 port. Ano ba hinahanap na ni nanay? Pinisil-pisil. Dyan. Okay na ito, ma'am. 21 port, guys. 64. Una ko po, 64 lang, ma'am. Mahal ang puhunan pa niyan, ma'am. Di pa kaya nang ibigay ng tawad. Kahit dos, tama timbangan yan. Walang daya, mukha lang mandaraya, ang tindero. 3 ports yan? Yes! 3 parts. Ano na pag-itan? Paano bilhin? Gano'n?
bili na. 21 port, 21 port oh. Rabutats, rabutats. 21 port te. Eh, 21 port te. Rambutan, rambutan. Rambut, rambutan bot. 21 port. Eh, bili na. 21 port, 21 port oh. Try mo, baka try pa ng iba. Eh, 21 port, 20. Ay, pre, tabutan. Ay, 21 port, 20 ah. Port 20 ah. Rabutats, rabutats. Saya rambutan teh 20 rambutan 20. Mga kawaray. Usap mga kawaray, ito ang paninda natin ngayon. Rambutan. Red na red. Red, red, red. Pulang pula. Mga kawaray, 4 na bags itong kinuha natin. Ang punan nito ay 40. Ay dalanda, dalanda tuloy. Rambutan, rambutan, rambutan. Rabutats, rabutats. Mga kawaray, rambutan natin. 21 port. Uy, may ano rin, may langgam. Ay, rambutan, rambutan, rambutan oh. Vlogger eh. Eh, naka-video tayo guys. Vlogger. Rambutan, 21 port, 20 oh. Rambutan, 21 port. 80 kilo namin mga korek. Live yan, pre. Rambutan. Rambutan teh ah. Bos, rambutan. 21 port. 21 port rambutan teh, rambutan. Matamis, matamis. Wih, rambutan 20 lang 1 port. Bili na oh. Galaw-galaw din, galaw-galaw. Galaw-galaw na rin para masaya. 21 port, 21 port. Eh, 21 port eh, rambutan teh. Rambutan 21 port eh. Pare ko ya. 50 ya. Mga rabutats, rabutats, rabutats. Ay, rambutan, rambutan. Ay, rambutan. Unang ko na ito ay 5,000. Ay, 4,600. Ay, 4,900. 4,960. Ganda. 650. Pwede lang. Malaki pa, malaki pa, malaki pa. Ma'am, rambutan ma'am.
Rabutats, rabutats. Malalaki, malalaki. Quality, quality. Ay, rambutan, rambutan, rambutan. Oh. Rabutats, rabutats, rabutats. Rambutan, rambutan. Rabutats, rabutats, rabutats. Bisa ka daw sa mga sugat, pasok at Rabutats, rabutats, rabutats. sa mga skin allergy, skin disease, sa bisa sa mga sa eczema, puni, garis, Rabutats, rabutats. sa mga sugat, pasok at sa balat. 64 pa lang, ma'am. Allergy, skin disease, sa bisa Parang yan. Rabutats, rabutats, rabutats. Masarap, masarap din ang puhunan yan. Yun, oh, nagdagang pa nga. Ay, rabutats, oh, guys. Hoy, wag kayo magtulakan, ha. Isa-isa lang, ha. Mahal pa talaga yan kasi bakit Oh. Ilangin mo lang, ha. Kanina ka pa. Ayos ka. Meron na tayo sariling ano nga dito. Maya, isang piling ang kukunin ko sa iyo mamaya. Babawi tayo, babawi. Kaya idol. Isang piling. Masarap ba? Alam mo to? Gagi. Sandaan. Alam mo to? Yari tayo dyan. Ang buto, tinanim na eh. Yari tayo dyan. Pinunok pala yung ano, buto. May lunokin yung buto kaya hindi nakakain yun. 87, ma'am. Okay, sandan na natin, ma'am. Uy, 100. Yan. Dati na. Yun, no? 1,000 pa nga. Meron na tayo yan. Bilang ako, ma'am, bago tayo magwalay. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Ang tungkol ngayon, di mo ba to? Try nyo, baka try pa ng iba. Oh, sarap niyan, bre. Mamaya, kukuha tayo ng sago. Hi, ma'am. Bili na, ma'am. 70, ma'am. Yan, 71. Doon lang. Yung isang piraso, pumapalo lang doon. Ah, guys. Rabutats, rabutats, guys. Matamis, guys, oh. Thanks so much po, ingat. Rabutats. Hey, guys. Welcome to the Philippines, guys, oh. Are you? Patay sa bulo. Hindi na, rabutan. Te, rambutan, te. Rabutats, oh. 20, 10, 10, 10, 15. Sige, tuturo ko na lang pa din. So, ano? Wala ko ng ulam nila. 10, ma'am. Lahat yan, 20. Wala 10. Yung bala dyan. Huwag ka mag-alala. Ah, ma'am, rabutats, ma'am. Matamis, ma'am, rabutats. Rambutan. Namumula. Te, rambutan, te. Ay, 20 lang yan, te. Yan, 20.
Rambutan, ma'am. Hoy, hindi na. Te, mi. Ha, mi. Bili na, 20 na mga port mi. Ha, te, bili na. Oh, bigyan na natin karapatan si nanay. Bigyan natin karapatan. Huwag kayo magtulakan. Dito ang pila, hoy. Hoy, matamis. Mas matamis pa sa tindero. Hoy, ay, ya. Oh, larga. 50. Larga. Gis. Dulu. Yo. Larga. Hoy. Okay, magagawa na. Isa-isa lang. Te. Uy. Nagkagulo na yung rambutan. Ha? 51, 50 na lang. 32, 30 na lang. 32, 30 na lang. Kano yun, sabi ko, te? 51, 49, 3. Mamo. Thank you so much. Bye. I love you. Mami lang. Te. Ma'am, balik ka, ma'am. Pili ka na, ma'am. Ayan, tinawang port, ma'am. Ma'am, matamis. Ngayon na. Iba na yung hakon. Iba na ngayon. Aray ko. Ayaw pa. Sarap, napakatamis. Mas matamis pa sa tindero. Subukan mo rin. Tikman mo rin. Dali na. 20 lang, 20. Pag mo mamaya na, mabasagin mo na naman yung ano ko eh. Mabasagin na naman yung ano ko eh. 50. Linaw natin ni... Unga. 20 lang, 20. 21 port. Unga. Pili ka na. Unga. 15. Oo naman. Hoy, ano yan? Hoy. Kayo magagawan dyan, oh. Ito, meron pa rito. Wah. 20 lang, port. 20. 20, 1 port. Pag sa'yo, 100 ang kilo pare. 20 lang, 1 port. 70, ma'am. Kamay na pagbusta. Ilan ba? Guys, halika kayo guys. Mura na to guys. Makikita nyo pa sa personal yung ano, yung vlogger ng Dumalay. Pumili ka na dyan. Toklapin, mas matoklap pa sa ano. Boss, pili na boss. Tirahin nyo na. Hoy, tirahin nyo. Huwag kasi dito tahimik, puro dapat mukhang baliw para may bumibili. Gert, di baliw dito, Gert. Ay, pamilya ate. Sobra na ito. 20 lang sa'yo, dami na nga yun. Gert, pakilabas nga ito, Gert. Baliw. 21, 20 lang. Guys, pili na guys, Geister. Diyan yung guard, Gert. Yan ang guard. Guard, pasensya na guard. Huwag kang ano dyan, sasakalin kita. Gert, tumaingay, oh. 20 lang, 20. Gis. Sumeron. Wala. Tabong to eh. 20 lang, 20. Ma'am, 20 lang, 20. 20. Ay, mura mo lang. 21 port lang, ma'am. Mura na. Tawa niya. Gert, tumaingay dito, Gert. Guys, dito guard. May 3 tayo. Sige, pa ba? Ito pa nga nagsasalita. Ito yung tabigyan. 1 kilo yung pre-taste. Wag. Grabe ka naman. Hindi, nagpingin ka susyo na kita. Eh, mura dyan naman tayo. Magbili yung bento. Na. Try mo. Ay, nakaano pa yun eh. Nakasit na. Ma'am, 100 ma'am. 92. Gawin na natin 100 ma'am. Guys, huwag kayong magagawang guys. Isa lang ako ha. Isa pa. 100.
Aray ko. Ito. Okay, bili. Nahugot din. Shout out sa inyo guys. Aha. Okay, tirahin nyo. 10 lang. 10 yung video rin. Pandemic, ang dami yung nabenta nito. Ha? Pandemic. Yung sa online. Ikaw? Nag-online ka nito? Dati. Di ba wala Di ba lumalabas? walang lumalabas no? Pagpili talaga yun. Ingat, tiba-tiba kami nun. Tapos deliver. Bahay-bahay. Bahay-bahay pa. 100 na to. Ito bibigyan ng pangit. O, pwede na yan. Wag, ikaw naman talaga oh. Ay. Nakakita ka dyan sa ano, CCTV. Galing ano yan, abroad. Ano tayo dyan? Galing dyan. Yung? Nasa ano tayo, nasa television ni ano Waray. Naka-live ka. Di, nag-vlog ako. Nag-live ka. 100 lang po. Vlog ni Waray. Vlog ni Waray TV. Waray TV. Yan oh. Ayan yan. Yeah. Sticker ko. Sa'yo yan. Oh, so yan. Diba? Katanggap ka na yung sticker. Lagay mo na lang dun sa ano, sa mga daanan ng daga para may pang ano, bugaw. Kaya kuya, binigyan ko yung sticker. Nagtatanong. Yan, search mo yan ha. Sa YouTube. Kaya sa Facebook. Namimigay namin dyan. Namimigay kami. Meron kami dito ng laging free. Free deliver. Mamaya naman. Ay, 20 lang. 20 lang, 1 port. 20 lang kilo. 1 port. 1 port. Bilit lang tayo, bilit. Ito, sa atras yan. Kuya, atras yan. Hindi atras yan. Atras yan. Hindi ah. Hindi ko to eh. Ay, sabihin ko maasin. Sabihin ko maasin yung maasin yan. Baklasin. Ay, baklasin, sorry. Oo, baklas, pati ano, balat. Joke lang yan, ha? Ay, mura lang, 20 lang 1 port. Pwede mo tikman. Tikman mo rin. Oo, ha? Oy, nakaano tayo, sa Wawawin tayo, nasa Wawawin. 81. Oo, nag-vlog ako. 81? Pwede ka mo pa, gawin mo na isang daan. Gusto ka lang maging masama sa aking vlog. Oh guys, nasa ano tayo? YouTube ni Maray. 100 to ma'am. Sige, kuya. Ha? 100 to. Tanda na lang. Naman, sige, una. Una na siya. Okay na po niya. Okay na, 100 siya. Alam mo ako bibigyan mo yan. Doon na sana tatanggapin niya eh. Ay, Waray, yun ito eh. Oh, ito, Waray yung sticker ko. Taga Tulusa Liti ako. Ikaw na ako ka? Taga Bungkay? Bungkay? Hindi, bilis ka muna. Nay, bilis. May nakali din ito eh. Naiya ka na rin. Uy, tagal na ba? Ako, 2000 ano ako ng ano eh. 2007. Isang kilo lang, ma'am? Ayan, 82. 82. Hindi na lang. Bablog nga ako sa YT. Bablog ako. May pera sa YT. Ito nga yung sticker ko. Search mo na lang. Waray-Waray Street. Matagpuan City. Hindi, nag-aano ko ng bablog. Marami akong mga kaibigan sa Tacloban. Sa may, Bakanta rin. Diba? Tulusa. Tulusa. Barangay Cantariwis. Ingat po, ingat. Salamat din. O, diba? Bibigyan natin yung sticker ng ating mga customer. Wala pa natin waray-waray doon. Waray-waray street. Natin na nga lang.
Sige nga. Ma'am, 20 lang ang port, ma'am. Pili ka na, ma'am. Dalan. Ay, Rambutats. 450 agad ako, guys. Thank you. Oh, bili. Boss. Ay, ano lang? Ate, tali ka Ito muna. ang malayo. Malayo. Sinigit, malapit. Woo! Ay, 20 lang ang port. 20 lang, ma'am. Ay, Alpay. Ayaw mo na lang number mo, send mo sa akin. Para may ano ko. Hoy, sticker! Oh. Ay, sorry. Bala ka pa. Thank you sa support, ha. 22. 22, ma'am. 22. Ma'am, pili ka na, ma'am. 83. Ma'am, wala kang bariya dyan, ma'am. Mami, bariya lang po. Baka may bariya po kayo. 20 lang naman kayo. Ako sa panakli. Yan. Huwag yung bariya po. Oh, no. Tampo, ma'am. Pare, bayaran mo nga ako ng ano, pare. Tampo. Ha? Tampo. Kaya? Tampo piso. Pare, ah. Salamat. Ay, bili na ate, bili na, oh. Facebook, no? Sa YouTube ako sumasa... Ha? Live mo lang yan. Vlog ka na yan. Ano na ako? Monetize na ako sa Facebook tsaka sa YouTube. Doon na ako nanonood sa Facebook. Sa YouTube kasi mas maganda. Magandang bigayan ng dollars. Oo. Paldo ka dun pag... Bigayan sa Senado. Oo. 85. 85. Niloloko lang tayo mga yan. Oo, pinagluloko nga lang tayo. Pinikot-ikot na tayo. Kaya ito nga, nawala na. Nagawa na naman sila bagong issue niyan. Wala na. Bago na naman. Thank you. Si Kuya nasama sa vlog natin mga koray. Ay, bili na. Ha? 21 port, 20 ah. Mambun mga koray. Tuwan-tuwa yung gulay, oh. Nabuhay. Sa ulan. Ay, 20 lang, 20, 1 port, 20 ah, 20 ah. Hindi pinayungan eh. Hindi, pinayungan lang naman kita kanina, yung umambun na eh. Ay, bili na. Oh. 20 lang, 20, oh. 1 port. Bigyan mo naman yan, oy. Tinalikuran mo, makabastos mo talaga yun, oh. Bigyan mo, nakabidyo ka. Maging mabuti kang tao minsan. Huwag yung... Ay, nako, talaga to si Kevin. Lahat ng manghihin pa agad eh. Ayusin mo naman, huwag kang ganyan. Grabe ka. Pansigarilyo, nakakaano ka pagbigay dun sa tao, hindi mo bigyan, oh. Sisiraan kita ngayon. Guys, ito si Kevin, guys. Oo, ginawa yung tubo ko, pati yung ano, kabibigay ng hindi na eh. Pagka isang beses ka lang nagkamali, yung mga marami, hindi na napansin ha. Hindi galit na ang gagi, oh.
Oh, tingnan mo. Guys, ayan to guys, ng ano nating kaibigan guys. Dinadaan lang tayo sa usapan. Ngayon, ayan. Seedless guys. Tikman mo. Tignan mo. Wow, sarap. Nakakapogi. Pogi. Yun lang. Pogi ka ba? Meron ba ganyan na? Oh, seedless. Wala din. Walang buto kasi wala din laman. Baliw. Hindi pa watching it like that. Doktor ka ba? 42. Kung doktor ka pala, kala ko 10. Hindi mo pala naka-play yung kanina. Hindi ko ba nakabli? Oo. Kala ko play mo na kasi nakagano na. Aray ko, dinumog ko pa naman. Hindi naka... Aray ko, dinumog na. I see. Wala pa. Ay, ma'am. Talang paskweta na tumpok. Isa na lang. Ako na nang papabantayin nito. Aray ko, dinumog na naman talaga oh. Ma'am. Talang mami. Kweta na tumpok ilan? Kulang ka lang. Pili natin oh. 80 lang ma'am. Boss, bili na. 21 port. 80 kilo rambutan. Wala pa ma'am. Kulang. 80 kilo. Yan, 80. Ito ma'am. Biglang ano, mukhang pinansin tayo rito, porket nag-ingilan tayo ah. Hoy. Hoy, rambutan, hoy, magtinda naman kayo. Magtinda. 90. Ma'am, okay na to, ma'am, 90. Ma'am, tawag po. Thank you so much. 90 ma'am. Ay, 90 po. 90. Yun oh. Naubos yung pula. Green na natira. Ito po. Thank you so much po. Ingat. Ay, salamat. Oh, di ba may vlog pa tayo? Guys, may vlog pa tayo mga kaparay. Hi, Chris Mel TV, shoutout sa iyo. Biglang dumog tayo, guys. Naka 300, 350. 350. Ay, 450 pala. Nandito pa yung sanda, nakatago. Thank you. Yan, 500. May plastic. $500. 59. What's up mga koray, yan na lang ang ice namin. May bumili sa amin na 10 kilo siya dito na kukuha. Bali 500. Ano yan, 599 559.
ang binayaran niya. Yan na lang tira namin yung dalawang sako. Ito pa, naitubo na rin ito mga karay. Nakuha na rin ang puhunan sa rambutan at sa mais. At nakapag-remit na tayo. Ayun ang rambutan natin na kay Christian. 80 pa rin ang kilo, hindi ko binaba kasi medyo maliit pa lang ang tinubo. Ito naman kaya kay Loy Loy, tininda ng kapatid niya, dinihado yung 600, ang dami ko. Oh, 500 na 600. Oh, aray ko, kalahati na. Ha boss? Magkano na ito? 100 na lang kilo dyan niya. Ngayon ang piraso yun. Timbang na lang natin po. Yan na lang po ang mais eh. Wala nang mais. Mahal kasi mais ngayon. Okay, 100 na. Pwede na yan. Pwede na yan. Todo na. Thank you so much. San Miguel. Romeo. Number 7. Bigay ko na lang ng 100. Kasi marami ng pasa. Thank you Lord. Sa mga bumibili sa amin ng mais. Thank you so much. Grabe naman karga yan. Mabuti plastic lang ano. Binuno yung e-bike ah. Rabotats, 30 lang ah, 30 kalate ah. Yan, 50. Naglag isa. Rabotats. Thank you so much. Ay, rabotats. Boss, 30 lang kalahati boss. Rabotats. Oh, pili na, rabotats. Matamis, rabotats. Yan na lang mga kuwara yung tira ng aking rambutan na 4 na carton. Yun, mais, 2 banda, 2 sako. Yan na lang din, yan tumpok na lang. 1, 8, 10, 14 tumpok. Kaya ito, marami pa itong rambutan. May itim naman. Bukas may itim lalo yun. Ha? 30 na lang, kalahati 30. Rabotats. 30 na lang, 30. 30 na lang, kalahati 30. 30 lang, kalahati 30. Sa gulong niya mga koray. Grabe naman gulong niya. Yan ang gusto ko rin matulungan. Bilang kahit yung gulong.
Yung tao niya, pwede repairin yun. Te, 50 lang te. Kunin mo na. 50 lang to. 50. Bago yan, bago. Nababalats. Nababalatski.